Hello mga boss! Isa na namang importanteng topic sa civil engineering at construction ang tatalakayin natin sa video natin ito. Ito po yung tinatawag na floating column. Kung titingnan po natin dito sa image, ito po yung floating column. Tuloy-tuloy po yung poste. Kaya lang pagdating sa baba mga boss, wala po siyang poste at wala po siyang pundasyon. Mukha po siyang nakalutang. Ayan po yung tinatawag na floating column. Kung nakakita na kayo ng ganitong poste mga boss, naitanong nyo na ba sa sarili nyo kung safe po ba? At ano po ba ang advantages at saka disadvantages ng floating column? Yan po yung pag-uusapan natin, no? Yung pong floating column, advantages and disadvantages. Kaya lang mga boss, bago natin umpisahan itong topic sa column na ito, no? Gusto ko lang ipaalam sa inyo na meron na po tayong mahigit 400 videos mga boss, no? Sana panoorin nyo rin itong ibang mga videos ko. At libre po kayong i-share itong mga video ito sa mga kakilala nyo, kamag-anak na sa tansya nyo ay makakatulong sa kanila. At bago rin natin umpisan itong video ito mga boss, no? Sana pakipindot lang muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no, tungkol dito sa floating column, alamin po muna natin kung ano itong floating column mga boss, no? Floating column is a type of column o uri daw siya ng poste that is constructed over beams or slabs of any intermediate floors of a structure, no? Ginawa raw siya sa taas ng flooring o kaya biga, no? These columns are not attached to any footings or pedestals, no? Kung napapansin nyo mga boss, itong posting ito, hindi siya nagtuloy hanggang sa baba, no? Putol siya, nakalutang siya, tapos wala rin siyang pundasyon mga boss, no? Itong floating column na ito, o itong posting ito, tinatawag din itong hanging columns dahil nakalutang siya. Ayan po yung tinatawag na floating column. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Dito sa floating column, advantages and disadvantages. Ito muna nga advantages mga boss, no? Ng floating column o ng hanging column, no? Yung poste na nakalutang. Ang advantage mga boss, sa architectural side, yun yung number one advantages mga boss, no? Unang-una, kung walang poste dito sa babang ito mga boss, instead na magtuloy itong poste hanggang baba, itong baba na ito mga boss, pwede natin gawing parking area, no? Maaliwalas nga naman, no? Pwede rin tayong maggawa ng grocery rito o maaliwalas na restaurant, no? Pero karaniwan, yung baba na ito, ginagawang parking yan mga boss. Kung titingnan natin ito, no? Nasa image na ito, no? Maaliwalas, no? Yung pangalawa mga boss, they are useful in construction of soft story, no? Pangatlo, the plan on each floor can be buried, no? Tapos yung pang-apat, the rooms can be divided and some portions can be raised without raising the whole area. Marami tayong magagawa mga boss kung walang gaanong poste, lalo na sa baba, no? Ayan yung maganda sa floating column, no? Number one advantage niyan mga boss sa ground level, no? Okay, ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no? Ito na mga disadvantages of floating column. Yung disadvantage niyan mga boss, kung titingnan natin itong nandito sa image mga boss ng floating column na ito, hindi tumuloy sa baba. Yung mga biga na yan at saka yung slab na yan, yung flooring, pwedeng lumaki yung sukat niyan mga boss. Kakapal yung flooring, lalaki yung sukat ng biga, no? At saka itong mga poste na natitira sa baba, kailangang lumaki rin yan, no? Para mabitbit yung nakalutang na poste. Ayan mga boss ang mangyayari, no? Pero ang number one disadvantage niyan mga boss, no? Sa earthquake, no? At saka sa malalakas na hangin, no? Kung may super typhoon na darating o earthquake, ganito ang posibilidad na mangyayari mga boss, no? May posibilidad na
magiba yan, lalo na kung hindi tama yung pagkaka-structural design mga boss, no? Kaya pag walang choice mga boss na kailangan gumawa ng floating column na ganito, kailangan kumuha kayo ng magaling na structural designer mga boss, no? Ayan yung dapat natin gawin kung hindi natin maiiwasan na gumawa ng ganito, no? Pero hindi advisable mga boss sa structural side, no, yung maglagay ng floating column, no? Sa architectural side, okay yan, pero sa structural side mga boss, disadvantage yan. Yung pangalawa mga boss, as stated above, it attracts extensive forces. Tama yun mga boss, no? Kasi nga walang poste sa baba, hindi tumuloy ito, bibigat yan, no? Mas malaki yung mga stress na magiging present dito sa mga posting ito, no? Yung pangatlo mga boss, it increases story displacement in buildings, no? Yung pangapat, as the columns do not rest on primary continuous columns, discontinuity happens with the below and above columns, which makes them vulnerable. O, tama mga boss, no? Hihina yung structure mga boss, no? Kaya sa structural side mga boss, hindi advisable na gawin ito, no? Pero yung ganito, no? Pagdating sa mga super typhoon, earthquakes, hindi tayo nakakasigurado na safe itong ganitong gusali mga boss, no? Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like, isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.